Galing na yung second floor. So, andito na kami. Hinahanap namin yung bahay ni Dito. Oh, nagagbulak. Ay, Kani. sagbot. Kani. Dumadag. Oh, dumadag. Ito na, Oh, dumadag. nana. Ito, dumadag. Guys, second pa. Ayan, dumadag. Oh. Hello. Kung katagpuan. Andito na yata kami sa bahay nila. Dira na lang may magpalit o sa gawas. Amo na lang anaon sa sahod. Kasi tingnan natin. Tingnan natin kung dito na talaga si Aling Milagros. Finally, makikilala na natin siya. Ayun, ito si Bunga. Ayo, Rose, magwapa. Oh, diri na lagi. Si Aling Milagros nagwapa. Tara oh. Ayan na nga siya. Hello, Nay! So finally, nakarating na kami dito sa bahay nila Didong, dumadag. Ayun. Ayun kami sa kanila. Hi po, Nay! Yan siya si Maganda. Althea. Kauban ni Didong. Sa trabaho. Hello po! Kamusta po kayo? Ay, bago pa ako na galing sa ano, Sa- pa-check up. High Ay. blood ako kasi. Bakit ka na high blood? Ay, alam mo naman ang mga problema. Mga problema, ayan. Maraming problema. Dapat di mo masyado iniisip ang problema. Okay lang yan. Ay, siyempre, talaga, yan ang maisip. Wala akong kasama. Yun lang, anak ko isa nandoon sa... Asas bungol. Tuwa pa dito, naapag, adto. Ah, Ulit pa dito. ano pinagkakabalahan mo? Anong ginagawa mo? Ay, yung bulaklak. Ay, mga halaman. Ay, Ang halaman. gaganda ka ng halaman mo eh. Oo, ang dami talaga. Pangilan niyo pong anak si, si Didong, si Ronnie? Pang pito, yata yan. 8. Ay, Ano sila? ilan sila lahat? 13, patay ang 3. Ah. 10 lang sila. Tapos na patay na rin ang 2. 8 na lang sila. 8 na lang. Andito rin yung ibang apo mo. Yung Ah, anak kasama. ko dito, isa nag-ano, Sa kabila. pinaano ni Didong dito kaya wala akong kasama. Oh, mas maganda nandito at least may mga kasama ka din. Ay, sa ngayon itong mga halaman mo pinagkakabalahan mo. Oo. Alas 3 pa ng umaga, nagdilig na ako. Ah, Tapos, maglaba, manilhig. Ay, naku, ang daming trabaho na ako. At least na-exercise. Exercise nga, pero Sabihan mo na kay Didong, magkuha na siyang katulong. Para may katulong ka dito, mag-ano. Iba pa rin pag si mama lang kasi at least alam niya na yung mga gamit. Hindi, pang ano niya, pang araw-araw na makasama. nandito man si Ah, mag-uwi dito man talaga magtira yan. Nagme-maintenance ka na, hindi. Nagme-maintenance ka na. Ang mama ko rin kasi is stroke, high Ang blood. pero Pero mas malakas ka kasi si mama ko mabagal na ang kilos. ang ilan ang edad niya? 57. Agoy, 78 na ako. Kaya nga, 45 siya nung na-stroke. Ah, At least ikaw malakas pa, diba? exercise talaga. Correct. Alas 3 pa. Ano na ako? Kilos na. Magluto na. Tapos magluto, mag-ilinis, mag-dilig, mamisbi sa Magdilig halaman. bulak. Wala, sa halaman. Halaman. Kailan huling punta rito ni Didong pala? Mag-uwi man siya sa dito sa Boboto. Ako nga Dili pala. man siya magbuto. Ano madalas gawin ni Didong pag siya nandito? Ay, palagi lang yan yung mga, ang daming mga niya, kakilala, magpunta dito, mag-inuman. Ay, galit ako talaga. Yung mga basiyo dyan, No, ano na nila? naubos na. Oh, basta. Sila ang ay, sabi ko, Inom-inom. ngayon din kilala pa kanila. Pag wala na kayong pira, hindi na yung lalapit sila. Sabi ko pa kanya, huwag mo namang ano eh. Sobra na naman yun.
gastos mo. Ay, naku. Hindi kasi siyempre siguro na-miss niya yung mga kaibigan niya dito. Oo, talaga. Ano madalas mong niluluto sa kanya? Ano paborito niyang pagkain pala? Prito, isda. Na isda. Mm. Ayan ang hilig niyang kainin. Mm. Ah, talaga. Pangilan niyo pong anak na lalaki si Dito? Basta kayo, walo sila ang apat na lalaki. Ah, abunsong lalaki siya? Pinakabunso, lalaki. Siya o si Bungol? Hindi, si Bungol, magulang niya pa. Mas So, matanda. tanda pa siya. Ah, si Dito. Tama na, gang! Paano niyo pala nalaman na bang Becky sa Bayot. Bayot napansin. Maliit pa yan. Bata pa lang. Oh, maliit pa yan. Alam ko na nga. Bayot. Kaya bayot. Kasi, may pinsan ng asawa ko doon sa Bohol. Maraming bayot. Ah. Ang pinsan nila. Nasa lahi din. Talahi nila talaga. Hindi ka naman nagalit. Wala na. Basta, bahala siya. Sabi ko, bahala ka sa buhay mo. Basta maghanap ka ng tira, parang kung mayroon kang kursunada na bilihin, mayroon kang isabili. Huwag kang mag-ano sa amin. Kaya marami kayong asikaso. Mga apo ko. Yung apo ko, 68. Hala, Yung anak ko, yung apo ko ng anak na, Mm. 47 na naman ang apo ko sa tuhod. tuhod. Mm. Ang dami pala no. Pero wala sa itsura niyo ang 78 kasi wala kayong uban, tsaka ang lakas-lakas niyo pa talaga. Oo. Ayaw niyo manirahan sa Manila o ano? Doon ako, nakatunda ako. Kadua. Ilang taong ka rin doon? Sobra ko 2 taon. Doon kami sa Holy Spirit. Ah, sa Novaliches. Mabalitis. Quezon Kasi City. si Didong, si Didong, ano na siya sa ospital. Si Bungol rin ang kusinero. Ah, magkasama kayo. Kasama ako rin. Doon ako sa amo ko na babae. Palagi mag-asikaso sa kanya. Tapos bumalik ka lang ulit dito. Balik. Kaya nasanay ka rin talaga sa Tagalog. Oo. Sabi nga nila, bakit marunong kang magsalita ng Tagalog? Bakit naman? Anong pagtingin niyo sa akin? Hindi marunong? Sabi ko, baka kayo ang hindi marunong. Hindi kasi, baka kasi syempre, since taga dito kayo sa Mindanao, sa Bisaya, bihira ang magtagalog, di ba? Nagtagal din pala kayo doon. Anong ginagawa niyo doon? Doon ako sa amo ni Didong. Nagluto rin. Hindi ako magluto. Ano lang ako sa asikaso. Si Didong talaga tagaluto. Hindi, sa ospital yan siya. Mga pasyente. Sa mga nga pala, Yung may- doktora. Camille. Si Bungol, siya ang kusinero. Tigluto. Tagaluto. Patira muna kami dito sa bahay mo, ha? Oo. Isang gabi lang. Bakit? Bukas. Sa gabi? Bukas sa Davao Pupunta naman kami ng kami. Davao City. Oo, Ikaw lang talaga pinuntahan namin gusto dito kasi. Gusto kitang ma-meet. Kasi Oo. ang dami kinukwento sa akin ni Dido. Oh, may milagros, sabi ni Didong. Kahapon nagpadala siyang tira. Oh, Nagbili ako ng ulam at saka isang sakong tigas. Every one, magpadala siyang tira. Sa isa ka bulan, katulong, kaduwa siya magpadala. Basta bugas, gasol, lahat dito. Pero palagi kayo nag-aaway ni Didong, no? Palagi kami mag-away. Bakit? Yung ano niya ba? Hindi ko gusto yung maraming bisita na. Okay. Pwede nag-inom-inom. Lasingero ayaw ko ng ganyan. Kaya pag malasing na, punta na kahit saan. Dala-dala yung mga kasama niya. Pero love na love ka ni Didong. Hindi ka matiis, no? Oo. Kahit mayaw-yaw yon, di ba? Yaw-yaw ng yaw-yaw, yaw-yaw ng yaw-yaw. Daan daw ko kayo. Oh, maingay daw. Maingay ka daw, sabi niya. Uy, di alam mo, natutuwa ako talaga sa'yo. Ang lakas, napakalakas. Alam niyo ba, ang lola ko, 60, nung na-stroke. 60 plus. Pero ikaw talaga, ang lakas mo pa. Grabe. 78 ako. Wala, parang ano ka na, 62, 65. Ako dito lahat Dahil maglinis. maglinis. Magluto tayo ng ulam. Magluluto tayo ng ulam. Tingnan natin.
isda, magprito tayo ng isda. Kahit ano lang, ma. Kahit ano po, basta luto nyo. Yung manok, maya na yan. Oo. Hapon. Wow, ang dami yung poster dito, oh. Mga Tanduay girls. Oh. Tsaka laki ng kusina mo, ma. Anong isda yan, ma? Muro-muro. Moro-moro. Nagbili ako kahapon ng, 5 kilo. Ay, ang dami. 600. Isang linggo yan namin. Budgeted na Oo, siya. Dalawa kami. Kung mag-CR kayo, dito kayo CR. Opo. Lakas pa talaga ni Nanay Milagros, oh. Sabi nga ni Didong nanay, papunta na sila dyan yung ko. Sabi ko sa iyo, ko hindi na. Bakit? Pagkapin ko dito. Thank you po. Ito po, isa sa mga apo nyo. Oh, Sa tuhod. sa tuhod. Kay ang ama niya, apo ko. Agoy. Ayan, so, tingnan natin lulutuin ni Nanay Milagros. Ayan, na isda. Magprito. Siya lahat magbayad. Ilaw. Yung ilaw namin ngayon, 1.8. Si Didong na ang bahala. Oo, food number lang sa Doon sa Manila, puro rin siya luto eh. May mga pa-order siyang luto eh. Mm. Kayo, mahilig kayo magluto? Nay o yung papa niya? Hindi. Sino mahilig magluto sa inyo? Si Bingi. Si Bingi. Sino si Bingi? Si Bungol. Yung kapatid. Kayo, mahilig din kayo magluto talaga? Oo, pero Sa nandito siya ang magluto si Bungol. Sa inyo naman ni Didong yung pagluluto. Oo. Kaya pala. Masarap magluto si Miss D eh. Milagros amo ah. Deng! Akong itang-tang kay naglimpyo ko. Yan eh. Oo, lagi kuhaon ako. Nagluto pa ko og sudan para panyud to. Nagprito kong isda. Naadire, buti kasami. Oh, lagi! Ay, nako, huwag kang maingay dyan. Huwag ka daw maingay. Nagluluto na si nanay. Pritong isda. Kalamig. Ang lalaki ng isda. Father, this not bless us, O Lord, from this life we so about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Yeah. Na-excite ako kasi Ay, ang init. Tsaka to sa tataba ng tao. isda, oh. Kain po. Miss D, we're here na. Kasama namin si Nanay Milagros. Yes. Wala si Bungol na sa Na Panabo. naggawa-gawa. Nagbanday daw. Oo, may gawa pala siya. Lami, sudaan, lami. Ay, lami ba daw sudan? Lami ba sudan? Mga maluto. Nan balat. Hindi daw ko ka maumulit. Hindi daw marunong sinaring. Parat daw, parat. Dito maluto anak sa mo. Taglacan bahala tang sa mo tapos magaon to. Pati yung balata. Di na siya musukutok ako magluto. Kay Kaya para. mas ano siya magluto. Luto mayroon. Dalawang buwan ito lang. Buang. Dito sa Kamil. Kuan. Kamil. Ikilak, Ma'am Camille. Awan naman ko, awan na. Ayaw na ko ito. Ugawan. Masakit. Batay. Apo yung mga ugat bato, lakan ng bato. Dito ng bato, batayan. Wala sa lulos. Ito ako buat niya. Ang imuha, iyang gibuak. Tuwan matulog ka lang, baka bungmang matubuak ka. Alas 4, tulog ka, muntag lang alas 4. Tulog. Buwag sa amin, buwag lalong laot mo.
Papalit ka didong. Didong palit. Manila, barato. Tabok malamang amot mo ulam. Palandil naman wala na tumawal naman lawa ito naman. Ilang kawaton. Diab tiyang bag. Yung ulan tao agi-agi sa ram tiyang bag lang pala. Bag na kutungtang na ito. Ang mga Ah. It's DJ.